Meron kasing event dito na Rizal 3000. Isang musical play. Ayan. Kasali po yung Jo. Kasali po yung aking anak dito na si Rene Esquivel. Ayan. Punta na tayo guys. Malapit na tayo. Dito na tayo. Nandito tayo sa Leon Ginto. So papasok tayo guys. Ayun nga pala. Ayun. So ayan, nandun yung ano doon, nandun yung tawag dito. Nandun yung place na pupuntahan natin. Ayan guys, abangan nyo guys. Papasok, malapit na ang pasukan. 5 o'clock guys. Pasukan na. So ayan guys, 11 million in the house guys. Thank you for watching guys. So ito, nandito tayo sa St. Scholastica, kung saan meron ditong event. Meron isang musical play dito. Musical play ng PSF Rizal 3000. So abangan natin guys. So inaabangan natin yung pila. Malapit na guys, malapit na. 5 o'clock ang magpapapasok. Ayan, thank you. Jobeline, ayan, thank you for, ayan, comment lang kayo guys kung taga saan kayo guys. Comment lang kayo para i-shoutout natin. Shoutout kay Spider Boots, hello. Ayan, kay Jobeline Venas, ayan, Jobeline Venas, ayan. Ayan, shoutout kay Spider Boots. Ayan, thank you. Ayan, comment lang kayo kung taga saan kayo para ma-shoutout natin. Shoutout nga pala dyan sa mga kababayan natin sa Bicol. Ayan, mga pamilya Escurel, pamilya Geralta, Buenaobra, Inahi. So ayan, ingat po tayo sa panahon ngayon guys. Maraming nagbabadya na bagyo. So may habagat tayo ngayon. Ayan, malakas na ang ulan. So ayan, pakilike lang po ang ating video. Pakilike lang po ang video natin at pakishare kung nagustuhan nyo guys. So maraming salamat. Ayan, mga taga Cagayan de Oro kay Nagishiro. Shoutout po, shoutout sa mga taga Cagayan de Oro. Kay Nagi Shishiro. Ayan, from Cagayan de Oro. Ayan, thank you for watching guys. Ayan, pakilike naman po ang ating live. Ayan, thank you.
So, konting oras na lang guys. Konting oras na lang. Lapit na tayong pumasok. Marami ng tao dito guys. Ayan, shoutout sa mga kababayan natin dyan. So, ayan, malapit na ang pasukan. Kaliwa po kayo dyan, sir. Gusto ko din ko doon. Ay, ito na. Kaya ko yun, sir. Maayos ko. Thank you, ah. Sir, hindi pa rin makapasok. Dito po alam eh. Balik ka nyo. Kami natin. 5 na oh. 5 na oh. 5 na. 5 o'clock na. 15 pa rin. Tumawag daw yung 5:50 ka? Eh kasi nga, 6 o'clock na yun. Oo, pero magpapapasok na yata sir. 5:50. 5:10. Konting ano na lang. Konting kembot na lang tayo. Nandito kami sa Good Mollens. Hi from Mollens and from Rosemary Lane, Capitolio, Pasig. Shoutout sa mga taga Pasig City dyan sa Capitolio. Kay Good Mollens. Nandito tayo ngayon sa sa St. Scholastica. Sa school ng St. Scholastica guys, sa Leon Ginto. Ayan, meron kakaroon po tayo ng musical play ng Rizal 3000. Ayan, kasali po yung aking anak dyan. Gaganap po siyang Josephine Bracken. Ayan. Hashtag Rizal 3000. Gaganap po yung aking anak na si John Rene bilang isang Josephine Bracken. Isa sa mga girl ni Rizal. Okay guys. So abangan natin guys. Abangan nyo guys sa KBR TV ay mga ganap. So pag hindi man tayo makapag-live sa loob kasi bawal, so kukuha tayo ng mga konting clips. Abangan nyo guys yung mga konting clips natin sa loob sa magaganap mamaya sa loob. So bawal kasi magkuha ng video sa loob. Kaya pagka malapit na ang tapos ng play, pag malapit na, so doon tayo kukuha ng mga clips, mga video clips nila. So bawal din kasi mag-live doon sa loob kasi makakasira sa signal nila. So dito pa lang, ngayon pa lang may konting na tayo guys. Konting promotion lang guys sa Rizal. Abangan nyo guys sa lugar nyo. Kasi itong Rizal 3000, iikot to sa buong natin, buong Pilipinas. So Luzon, Visayas at Mindanao, abangan nyo guys ang Rizal 3000. Rizal 3000 guys, abangan nyo sa lugar nyo guys. Sa Bicol, sa iba-ibang probinsya guys, abangan nyo to. Hashtag Rizal 3000. So mapapanood natin yung anak ko dyan na si Josephine Bracken aka Rene Esquirel. Ayan. So nagdadatingan na po guys yung nagdadatingan na guys yung mga may sasakyan. Ayan katitila lang ng ulan dito guys. So parang may mga dumarating na mga manonood.
ng Rizal. Ayan. Ayan, thank you sa pag-like guys. Ayan. Thank you. Abangan nyo guys. Bawal mag. Dito lang. Doon na lang po natin kasi nasa Okay. doon na lang po kayo sa loob yung Bawal din sa loob eh. Di ba? kaya nga po, pipirmis po kayo. Dito lang, ito lang. So, ayan. Okay, ito. Dito tayo sa tapat ng Uncle John, guys. So mamaya guys, abangan nyo na lang guys ha. Mamaya, abangan nyo. Ito, maulan tayo ngayon guys, maulan.
Hindi siya plastic eh. Oo, plastic na. Hindi plastic eh. Ayan, shoutout kay Paulo. Ayan. Kay Joanne. Shoutout dyan. Ingat kayo dyan guys, ingat kayo. Shoutout. Nandito na tayo guys. Sekreto lang tayo. Kasi bawal mag-video. Wala tayo. Tago mo muna sa busa. Basang-basa na yung paa. Tinago ko nga kanina eh. Basa na yung paa mo. Kaya master na. Nag-share na? Ewan ko. Binigay na ni ate yung pagkain doon sa bata. Sabi niya kay Jarrell ibigay. Oh, Jarrell nga. Pinamigay ni Jarrell doon sa bata. Papasok yung Jarrell sa yung bata. Eh. Oh. Ay, notos na ni Jarrell. Yes, sir.
So, dito. So, ang dami guys nga. Ang dami ano. Ma'am! Nasaan na si Father? Sige, pasok. Dito na lang. Dito na ako pumiyak dito ka. Ayan, malapit na mag-umpisa guys. Nagpasokan na sila. Ayan. So ayan guys, marami ng tao pumapasok. Mag-start to guys ng 6 p.m. So nagsana po ang pila. Ayan, ang dami ng mga manonood. So nandito nga pala tayo sa St. Scholastica guys. Rizal 3000 guys, direksyon ni Vincent Anyada. Isang musical show. Ano yung ticket natin guys? Kailangan pa hindi na. Tanong niya dito sa ano. Tanungin mo kung may ticket, guys. Dito. Hi po. Siyempre. Always. Mama ni Dere. Si Lola.
Shout out kay Joanne. Ang guest po ay mamaya pa po makakapasok sa balcony daw po tayo. Mga 5:45 na po. Wait na lang po talaga tayo. Yan ba yung ano ma? Yung gulo? Yan ba? Nasa Vienna. Pwede na pumasok pala. K-pop. Ay, saan? Rosella ka na dyan. Okay, yung po mga actors, yes, mag-form lang po tayo dito ng one line. Or one line lang po. Lahat po ng actors, yes, ay following po. So, hindi lang po tayo. Yan. Yan. Yung sa lero sa West kasi Kung yan po guys ang sitwasyon sa baba. So kanina nagdigsaan na yung tao. Direct. So ayan, ito na yung sitwasyon yan sa baba guys.
Baba daw, pinakaputi. Dito sa labas sa David. Ano pala? Tabi-tabi tayo. Sa tayo upo. Plus.